idol. Dugo of Inday. Matagbuntag na ko atangan ng inyong tulumanong mga kapnot sa kinabuhi. Every morning, I am always waiting for your program, Pangland of Your Life. Itago na lang ko sa pangalang O'Neil. My name is O'Neil. Lumulupyo sa GSIS Matina ning Dakbayan sa Davao. I'm living here in GSIS Matina, Davao City. Ulit tao o gwapong tao. I'm handsome. I'm single, but not as complicated. Ulit ingon, mahalap putot basta mapagmahal. That's what we call small but lovely. Bisag wa ko yang ay, nagpabutang jugog braces ang ipon para pugi-pugi kayo. You know, to tell you honestly, yes. I'm not angst, but I have braces of my, teeth. Ang kunon ko na kaninyo dolanday. Yes, I accept that. Miagi na kong kapakyasan sa gugma. I've been trying to, explain to you. I have felt in love. Apan karon. Grasshopper now. Di na ko papildi aning gugma. Do it, please. No surrender. Nakakuha ko bagong diskarte. Dolanday. I've got a new style. Lateral movement. Kung doon ako'y bagong chicks, isamal na yan. If I have a new girlfriend, yes. You go to Samal. Relate mo dolanday, no? Ay, naman dinay. I know you don't deny. You two of you are related. Don't deny it. Kung mo dinay mo, maragwa na mo ganahi. The door is open. Sugda na na to. Ang kapnod sa kong kinabuhi. And this is the story of the start of my life. Okay, dili. And then, Ay, tabo. what happened? Pagkanindot, Sir Doy. Anong imong resort dire, Sir Doy? Welcome sa mga dire sa Digras. Tas kayo nga mong dire. Tas kayo nga mong kanang tulay-tulay pa doon dito. Pwede ka man na dire. Pwede ka man na dire. Oh, ba, Sir Doy? Oh. Nindot kayo yung lugar, Sir Doy. Nindot ka din sa Samal kayo kani nakakagagawa ang mga beaches. There's a lot of fishes. Bueno, timan din niya kong isulti. Pag dakay dala nga babae dre o chicks, huwag problema, sunod ka dre. Di ta, amigo. Kinidhatay lang ta, makita ta, kinidhatay lang ta. Huwag problema.
Ato na briefing ng ako ang mga tauhan rin. Pero kung wag kayo dala, migo ta, siya ta dre. Ana. Puba siya, Totoy. Asa man dai? Salamat. Sa dili. Ha? Ano na bay? Dili, mababa na kumot-kumot. Taga-kumbaw. Salamat kaya na imong advice. Bay sa bayan, bay sa Ako'y bayan. dalhon, Dre. Oh, tagay dalon. Ako'y na kaila ba? Mid-drip ba? Okay ba? Okay ba? Mid-drip? Mid-drip? Nahilig niyo kang mid-drip. Ay, siyempre. Mid-drip na, mid-drip na. Mid-drip. Mid-drip, okay. Sige. Kinanglan nga, di tami ko na, di tami ko na. Siyempre, Vanessa, parang isimuhan. Kung ginigidalati ka din para mag-enjoy ta, di ba? Iya. Gumalaw ka, gusto ko mata nito ka na galing nga, tapos kahit kami ng tulay-tulay o dito ka sa tumoy. O ba? Kapag sa nag-iari, ay kailan mo? Wala. Na po na ako ni. Karoon na po ko kari din. Papa! Yun ba? Tama. Brad, waiter. Sir! Mayong buntag ni Buda, sir. Welcome sa akong pag-iupo. Hapon na. May hapon. Overnight ba yan? May hapon. Asa nang nagpa-reserve ko ga? Nakaigi-reserve. Table for two? Nakaigi-reserve dito sa table for dito. Pero wala na. Gilingkuran dito. Dito na ka sa imong sa table 69. Table 4 to. Kung yun, dili table 42. Table for dito. Sorry, Duha kaya. lang mi ba? Duha lang mi. Sabot ka. Dili ka gusto atong table 69. Sige, okay. Duha lang po kami dito. Doon lang. May 20 yun. Sige. Yabi po kasi. Ano? Sulti ko. Kunya na lang. Sulti ko. Relax na ka diya. Sige na. Okay. Sir! Vanessa, dali. Dali ta. Dire ba, sir? Ma'am, dire ba, ma'am? Giginahan ba ka dali? Naganak ko, diri ay, nakayelaw, diri ay. Mga waiter na sila, mga waiter. Tama na yung mga... Andre? Trabaho na sila sa mall niya, slash waiter. Pero, saan naman? Okay ra ka na? Lipayon mo. Okay, kayo ko, ay. Wait, basta pila ni mo diri, no? Kay, First time. wala kay kabang kaagan diri ba? Mo gani, sigot na tanaw, nindot mo din yung lugar diri. Kaya nakayelo diya nga nagpindok pa, mura, pamilya rin akong naong anak, mura rin ang saksi, anak nila lapit. Ayun na, Mura takpan na rin maglapit, no? Takpan na, sabilang na. Aga na nagtago-tago? Ano gina sa na i-text, magtago-tago? Gusto mo pahuway mo? Magpahilot ka, klaro kayo. Luta ko sa cottage, Vic. Tara, Neil, ipadala na ito atong order dito, Neil. Waiter! Boss, ipadala na ako, boss. Yan ang padala dito. May storbo pa kay ikaw. Yan na lang. Pinul ako niya. Boss, itong tip ko ba? Ha? Tulad eh. Taro. Guy, diyan. Ay, sa kabandol. Ay, mukha na lang. Salamat kay boss. 20 ra. Ang ibabore 20 na. Ang upan, papel na na. Yan eh. Gamit mo muna sa kanang budol-budol. Sige na, yan ay padala. Vanessa, tara.
kay ka pa. Asa man ka, kamil ka o kangaroo? Ano mo? Pas magkakayo ka. Kailan na lang nga maabtan tagkuhan na. Sunrise na. Pawis na to rin. Asa may mga waiter na? Umbutan na nila. Anong way customer, di po matog. Magsige na ng pagduwag klasok-klan. Glawang na kayo mga mata. Anak isa ba? Kana anak ni Lito Lapid ba? Narinig lagi. Kaya nga sa dati, Beatrice. Gusto mo naman? Ay, sa bakit Pasig manilit ka na. Ilan na na, buting gito na ubo. Hello? Hello, Xene. Hello. Hello? O'Neil. This is NBI. Hey, sir. Ikaw na, sir. Ako na. Hey, sir. Oh, Felix, kumusta na? Okay na kayo, okay na. Ha? Bungol ka, boss. Okay na ako din, boss. Kan? Wala ko niya, anak na po ko'y dala. Ha? Oh, Tarong ba? boss, kapalo, medyo ka sa kuha. Briefing lang ang tarong. Oh, basta. Dunga-dunga kayo po nang imong hatagpod sa tag 20. Boss, tiyata ka mura kung naman sa hero, ano imong kalaki ba? Basta, i-reserve na to kung paboritong lugar niya. First time na ko. Ha? Dito ta kayo butang yapon, boss, sa kinadaplinan. Awa naman. Ay, ito talandra diya. Ha? Alay kayo, boss. Sige. Ay, ko nang inan si Sir Joy, ha? Kabalo, sorry na ko, be. Ay, sir ka. Sir! Okay, wala. Sir, suryahan na ka, sir. Nawag ni mo, sir. Hello. Oy. Boss. Oy, do. Si Odell ni. O'Neil. Kumusta? Okay kayo, boss. Nalabog kayo na ang babae doon eh. Siyempre, isamal na yan. Basta kaya, pag nakakay babae doon eh, di amigo, kinidhater, ha? Sige, salamat. Ayaw ka wala kagaing na lang ako ni mga batos na kudring nga. Kung sa'yo gusto ni mo ihatag. Okay, boss. Basta, everything, boss, first time na ako, ha? Pero, isa ba? Oh. Lang, ikaw ba'y magkaon? Magdapog kagwan niya po. Ansa man ba? Alangan, magsin akong istorya niya akong mga guwang labihan ni Kayo nito Ako eh. bahala rin mo, nakayatag si mga fighter kayo ni. Ha? Okay? Okay. Salamat, boss. Okay. Sige. Salamat mo na, boss, ha? Okay. Kung si Sorry, basta ito lagi babaan ko ay. Sabi mo kaya ka, O'Neil, uy, dala ko mo diri pa. Wala ka mo din. Asa di gusto ni mo? Ay, wala lang kun, uy, nabukoy sa unay, sa lipda ng, ang video, sa lipda ng video. Pas naman na ni mo din. Ako maghilabutan na. Muna gusto na ko sa lalaki ka ng, di na ba tayo laptan ang imong pass? Di ba? Nabukoy na uyap sana si Archie. Muna siya ka ng, ako rin mo ko na ang text mo, ayaw pag-text ako ha. Ako rin mo ko ng text, ana yung ingon. Ano makikala man ang ubang laki, no? Ay, nalago na. Sabihin nalago na. Ba't importante nga nagkauba na tangan? Ha? Di manggod ki. Ipagkaisahan mo ko ito mga mag-amigo sa una. Di mo ko nalang korporasyon. Ulit, kalimpi na ng kagahapon mo, ulit. Ito, eh. Kalipahin kayo kung idala ko ni Mother first time
din yung lugar, no? Boss, labas. Ma'am, dala inyong order nga ako, ma'am. Excuse me, CR sa ko dali, ha? Sige, boss. Ma'am, dala mo ngayon. Uy, thank you, Agay. Agay. Ano sama ka, ma'am? Ako pasok sa plancha na ingo. Plancha sa buhok. Likuran mo na ako. Ma'am, ay ko na ma'am na ikuan, ma'am. May mango float, ma'am. Uy, salamat dong. May ice din. Punta rin ice dong. Ma'am, sutiyan ka, ma'am. Sutiyan ka, ma'am. Kay koray. Best time, ikaw rin gidala ni kuan dire, boss dire. Ano di? Nakanina na siya. Dili, wala na siya kanina dire. Pero sa kunan na, ikaw may pinakauna niya gidala dire. Kaya kaya ko kita tawa na na. Ay, salamat naman. Ay, tungod anak. Tagan sa kag-laptop ko. Ikaw na magpaayo, anak. Di ba mo monitor, anak? Good. Wala, silpon po, ma'am. Wala, silpon. Sunod na po. Uy. Sige. Ma'am, salamat kayo, mama. Usa may sikaran dali. Ikaw, nagtuloy na naman may boss. Ginautan naman siya. Asal yung ka, boss? Ina si Karin ka. Ako na ba na dali? Basi na. Kabalo ka itong isang gabi, boss. Nagdala, nakit Andre nga lalaki, nakit Eugene, nagdala nga babae dire. Uy, hindi ba rin yung istoryahan? Ay, Ay, kung katama. maralate, anak. Wala. Boss, nagsultis mo, boss ba? Katong barkada niyo kung paano niyo ay sa Archie ba? Yan di dire. Best yung kapastiks gidala. So, bukat na po istorya, makaguba niyo ka pa. Uyo na ko diya. Lagi, boss. Katong isa, katong payaton, nasa ba niya? Ano man to? Boss, pangalan natin pangalan. Katong ingan nag-Fred ba? Kasi Fred, ang gidala to, laki man to. Mo ba? Duda di ka itong pangalan to kay... Pero kato isa si Billy. Kumidyante yun, budong. Wala na ba? Si Billy. Wala ba yung kumidyante magdugay? Pero kato si Billy. Ay, ito mo joke-joke ba niya? Pero laki, gidala. Pero kato si Billy, kaya kato Billy. Oo naman. Pero pamilya ang gidala. Pamilya ang gidala to. Pero kato si Eugene, grabe to. Kailan ko nga yung istoryahan? Bamo na nagdala-dala durian sa patauna. Ano na? Kaya pa na din. Ayun na sa bahay. Mabalaan ko sa mga taga-gumbal. O ba na? Wala, dili. Dili na, ma'am. Ano ba? Dili na, ma'am. Kato, kato, kato. Gatod og pan. Taksi, ang katulyan. Dili na, ma'am. Ano yung traso sa buwang? Ano ba? Imo na si Eugene, kato nasakpan dito sa may tato, David nga. Ikaw man. Isamal na ko niya yan. Dito na ko ginala sa kuhan, bungguyan. Maugid na to, anak. Butol pa min sa una tayo pulang butol. Di ko nga. Ay, tawag natin. Hinay lang ko kay danglo kay kanang tulay na sa bangkal. Nalamba na siguro. Pero na siyang bangkal lang niya. Chicken plate na. Alam, pasinuhon me. Baba, ma'am. Ano siya, kaya hilak niya ando. Pwede ba mo sila? Kailan ko na. By moment ang manido, okay? Ay, Boss, sabi mo, akong tip niya, boss. Ako ni bala ni. Net, sa'yo na net, ha? Okay lang, uy. Paglagot na kayo namdam na magkakatong nga lang Eugene ba nga. Magsakay ko po siyang motor sa likod na mag-split gog ko. Boss, may pili ko masagmat ka dali. Dati kauban niya ito dito sa may kwan, ikaw ka. Nani ba itong kuya sa kong anak? Kaya mo tarong pula, di ba? Anak. Sige na, miss. Sige. Moment na mo ni do, ha? Sa'yo na to net, ha? Ito, huwag raskati sa payload ko rin mo. Anak din mo mga lalaki na mo, pilot-pilot na yun ba? Sige na, good dali na ko kayo.
babe, nindot lagi kayo diri, babe. Oo. No? Karon po ko kanin po diri. First time ko din mo diri. Ako, first time ko nang kunit din eh. Kani nga gusto po na ako nga since first time na ako, gusto po na ako first time sa dimo, first time na punta ka. Abo, ganahan mo sa taon na, babe. Tawag ko waiter, first time mo na ako diri ba? Ano to, tayo winter, oh? Sa ilang CR diri no? Kanang magtinog sa lobby, oh? Ano, witira niyo, eh? Waiter. Hey, boss! Mungutanan ako sa yung CR diri. Nah, this way. This This way na diri, boss. inyong mga cottage, wag pila bang gabi diri? Kuan boss, naitag 1.5 ang gabi eh. Pero sa mo, 1,000, pwede na. Ay, salamat kayo. Dito sa kuan boss, tumoy boss, pinakatumoy. Ma'am, Dito. ma'am, welcome. I think, welcome, thank you. Salamat kayo. Bay ha, nga abi-abi mo diri bay. Actually, first time pa na mo diri. Okay mo na inyo diri, yung mga amenities, yung mga facilities. Thank you ka naasan yung diri ka ng cafe. Kape? Oo. Dito boss ah. Kaning, gusto kaning kape nga, kaning 11 in 1? Di lang ko anak eh. Namo ko na ilawog na. Pwede ba nga katong 3 in 1 lang eh. Wala kayo ilawog. Wala mo ganda nag-inom mo. Bahala ng kapiyana. Boss. Okay na ka, babe. Ay, okay na. Libre niya. Marag nag-leak lang. Sibig lang ba ganyan? Hindi ko pa rin ako. Yan, ano ba? Para ato na sa cafe ka. Dara mag-istoryahan ito dito. Tara, babe. Okay, sunod doon. Okay ba? Oo. Enjoy ka dali? Nag-enjoy ko diri. Oo na. Sa palipayon ko mga Ito. Gawa sa bulto? Okay. Kabalo ka, babe. Kailangan ko doon sa labis dakat makawala sa stress. tinuod yun yan. Stressful eh, kaya naman trabaho din. Stressful kayo ng trabaho. Hindi man, biya ka ng trabaho nga. Stressful kayo. Stressful na yung trabaho bang? Ano ba? Ano ka ng trabaho na mga makastress niyo kayo? Ako hilot niyo para kuan. Hilot niyo para. Hilotol ko niyo, babe. Ayaw nga. Bas! Lain na po na, boss. Ay, sige lang pa dyan. Wala naman kasi sa basingan na natin yung isama na yan. Magkahawan ni Moses. Ay, sorry. Ay, ma'am, welcome, ma'am. Ay, baby ko. Oh, baby ko. Baka ka diri. Oh, first time ako diri bibi ko. Welcome, Daddy Grant, ma'am. Sure ka, baby ko? Karon pa ka kanhi diri? Karon po eh. Karon po, paano balik kaila. Kas ko wala. Ha? Oh, ilani mo eh. Awa. Ako may pagutan na ni mo diya, nagaray ka diya. Ay, kung kasabi kay mutanar ako. Di ba may kailan yung mga tao diri? First time may ginagawa. Asa yung CR diri? Ha? Bro, Dada, this way. ang inyong kuan, yung restaurant ninyo, asa rin? Dito lang, kanila na jalan dari. Nagkakap, pwede ka kanto, stikas, stikas, pwede. Ang inyong cottage, pilang overnight? Barato na, tayo na itag 1.5 na, pero na itag kalibo. Mo ba? So, unsa man, bibi ko, okay na mo diri? Oh, baby ko nindot ka diri.
Asa may pwede mo kuhan ba? Ito kasi pinakagilid boss, dito ras pinag bakante dito, brato na dito niya. Na kompleto na dito, na may TV, flat screen TV, dito na to. Ulay sa trito ta. At pag mamada dito, boss, dito. Kalimot ka. Mo out na ba ko niya? Tara, bibi ko. Tara, tara! Dito mga likotan diri kay kuan kaning Apo, kadog din magkunin mo gid. dito kay para mawala ang imong ubo, imong rayoma, ilubong na to na imong teli sa balas para mawala ng rayoma na lo. Nindot man po din yung lugar din natin siya. Oh, siyempre, nindot ka diri lo. Kanina naman medyo sa una? Kanina medyo sa una pa. Kabalo, last month, kanina ko drilo. Siyempre ko yan. Ay, kung uyab ko, gidala ko niya rin. Kanina kay first time, dahil ako rin pinakauna din na first time po kung uyab dahil niya. First time po na ako, no? Sa uyaban mo. Ito si Mauta kag dagat ron, no, ha? Sa uyaban lagi. Si O'Neil. Ba? No. Ito po, taga. Di ba diyan mo? Itok mo, tagalobi para maawa. Ayos. Sige po. Awan, atu. Lagoy, jalo. Gunit lang nga ng batang, lo. Tayo, kaya nagtupis. Okay tayo. Oy, sa mga restaurant rin nagsibak. Pwede ka, anina dyan ko silibak. Klaro kayo. Pamilyar mo kayo ng lugar. Good, kanina, drigid din yan. Kapit ang mga mag-uyab ya, oy. Ito ba na babae, oy nga. Natubang na ang mga lalaki. Bibiko! Onel! Bibiko! Hoy, Onel! Ikaw, ay, dali. Ha? Ako na yung pinakauna diri mo gidala daya, ha? Bibi ko. Sa bibi ko! Ha? Dili, ako naman ang uyapan ni Onel. Ay, uyab ako! Ikaw, kita mo ka! Layas dito! Uyab ko na ikaw! Layas dito! Layas dito! Layas dito! Ayoko ka na, ha? Bibi ko. Ikaw, imod-mod, kabalong sa takali, kabalo ko, hindi ka kabalo mo lang, oy, Bibi ko. ilom na nakam. Ikaw, malumos ka? Bibi ko. Kita to. Walang wala ito, bibi ko. Ayoko ka na, naalog sa kita to. Wala lagi pwede. Wala ka na to. Kita to. Piyam mo nila. Bibi na ba ito? Kita to. Ha? Kita to. Wala ko kaila. Wala na to. Isa ka. Uyo. Mau lagi na lalay pagpapagbuwag na. Magpabayot-bayot pa. Mau lagi na yun na takpan mo. Dilang ko. Dilang yung kalimon. Dilang ko. Nasakpan dyan ko ni Marido Landay. Basta na uyab na ko, isamal gina ko na. Siyempre, aron ingno nila nga, sila rin akong gidag samal.
Painggan nyo, dyan pag ayaw mabay. Wala, pakyas ko doon, day. Mga tirada ka rin, kung dili mo padalag, hindi madalag pa buwang-buwang. Bayot na lang yun. Nakalusot ko itong tungura apan. Action po ko katagam. Mayo siguro, lahing resort na lang din siguro, no? Para di dyo kumapulapog. Bitaw, eh. Ka-realize ko, di ganito maayo. Nagbago naman ko, Dulanday. Really, bagong style, ha? Sa isa na lang ko ron. Dili samok, gusto ko ganyan chicks, eh. Salamat kay Dulanday sa panahon. Mulat na lang po ko, ani. Aliyog na lang ko patukar sa kong paborito sonata diha. Pinapatugtog na ko sa bumbum na sakyanan. Kasi maabot ng babae ng akong gidam ko. Hindi na dyan ako sa binuangan pa. Kini niya suhat magtatampo. O'Neal. There was a time in my life when I